Sa bidyong ito ay bibisita tayo sa bayan ng Arayat, Pampanga. Magkakaroon ang Team Honda ADB Cabalan Riders ng pagbisita para sa binyagan na magaganap sa Barangay Arenas. Malaos Kopo, welcome to Arayat. Ito rin ang unang pagkakataon na tayo ay dadalo sa ganitong klaseng okasyon mula sa isa nating member. Nalito na naman yata tayo. So tara at samahan nyo kami sa aming short ride sa Arayat, Pampanga. So what are you waiting for? Let's get it on! Dito tayo ngayon sa may McDonald's Angeles Rotonda at magkakaroon tayo ng short ride dun sa may Arenas Arayat. So tayo lang nandito dahil sila lang ang mga available, and then meet up natin yung mga kasama natin sa Magalang. So ayan sila, shout out. Yan, isang CB150X and the rest ADB na sila. Ayan. Medyo maulap ngayon. Parang uulan yata. So kasi the past few days mainit eh. So kailangan munang umulan para mapreskuhan naman tayo. Ilang araw nang mainit. Pero wag lang yung sobrang maulan talaga na yung matagal, hindi natitigil. Pangiting kasi yun eh. Hindi tayo makakapag-ride pag ganun. Ulap talaga. Ito yung rotonda dito sa may Pulong Maragul. Kuha ka. Sige. Arayat. Shout out. Na? Nalagyo mo? Ha? Nalagyo mo? Asawa ko ni Chat, yung sa AUF. Asawa ka ni Chat? Ha? Oo. Oo nga. Oo. Nung sa cruise pala, kasama kita. Ano pangalan mo kasi? Sagani. Sagani. Yung ano ko, profile ko, Pera. Oo, asawa ka pala ni Charito. Saan punta mo? Sa SLC Magalang. Magalang, SMC. Oo. Ride safe. Sige. Tayo, makarita ko sa inyo. Oo, sige. Ito na yung Magalang Plaza, oh. Ang ganda ng Magalang Plaza ngayon. Ito. Yan, tingnan nyo. So ito na yung boundary ng Magalang at saka Arayat. Ayan, oh. Malaos Kopo, welcome to Arayat. Hindi masyadong visible yung bundok dahil maulap. Parang ulan na. Pero mas maganda yung ganito lang kasi presko eh. Dito tayo sa may junction ng papuntang Pandakaki. Yun, papunta ng Pandakaki, Mexico. Yung sinasabi kong daan kanina, lalabas ka rin sa may Magalang.
So kung di ako nagkakamali, parte na ito ng Arenas. Hanggang doon lang siguro Tela Payong. So malapit na yung venue na pupuntahan natin sa binyagan ng isa sa kasamahan natin sa Honda ADV Kabalen Club. So, bahala na silang maghanap. Basta tayo nasa likod lang. So papasok tayo dito. Banda dito ata yung Montara eh. Ayan yan, Montara dito pala. Ito yung barangay hall ng Arenas. Porokpor Mountain Breeze. Dito siya. Ayan, Mountain Breeze Resort. Dito na kaya mga kasama natin. Parang wala yung mga motor nila rito. Parang hindi naman yun. Naligaw na naman yata tayo. Parang wala na rito. Di natin nakita yung mga motor nila. One eternity later. Okay, so narito na yung mga kasamahan natin. Ayan. Yan sila. Nauna pa pala tayo. Ayan. Yung kasama nating isa, si Roy. Nakawigo siya ngayon. Ito, pinakain niya tayo ng alikabok. Yun na sila. Ayan sila. Ito, makakasama natin yung dalawa nating matagal lang di nakasama. Ito. Ito, nagaya. Oh, Nagaya, tapos din sa support. Oo. ba, di kasi sipot? Kang lapit-lapit lang ng sa inyo. Pumunta ka naman, Okay, so nandito na tayo sa may venue, sa may Mountain Breeze Resort. Ito, makakasama natin yung mga pioneer dito, ayun, no? Ayun, no? Good Ayun morning! sila. Nagsama-sama na Okay. naman yung mga Ayan, ride. May nagbabalik. May nagbabalik daw, ayun, no? Abangan ang kanilang pagbabalik. Sir Roy, kailangan daw ng bodyguard. Alisa! Bakit kailan? Kaya ko. Bakit? Kailangan daw ng bodyguard. Yun, bibili ng 160, yun. May iwanan na tayo sa daan. 160 na yung bibili niya. Ito, yung, Donation. yung kay Ryan daw, yung kay Sir Ryan. Marumi raw, eh. Wala nang problema kahit marumi, di ba? Papakarwas mo. para kayo. Lilinisin daw, pare ko. Ayan, no? Sagot na daw ni Kuya Rodel yun. Dito, nagsama-sama na naman tayo dito sa Binyagan. Sa Magalang yan, dito, taga Magalang, yung dalawang ito, taga Magalang yan. Hindi pwedeng hindi pupunta yan kasi malapit lang eh. Malapit na eh. Malapit lang.
A few moments later. Papunta na tayo ng simbahan. Ay, yung sakyan nila, kamukha ng service natin. Ito, for the first time, nakasakay tayo sa Wigo ni Sir Roy. Yan, tingnan mo. Ayan. Eh ako sir, lagi ako Apat tayo. sumasakay. Lagi ka. Ako ngayon, first time kong nakasakay dito. Kanina, pinakain akong alikabok. Ako yung huli. Siya yung sinusundan ko. Pinauna ko muna siya. Kailangan ng mga bodyguard. Oo, Kaya kami na damay dito. Huling nagsama-sama yung mga veterans na. Short set daw si Sir Troy na ADD. Yung mga, Sikreto, short ride. yung mga short ride na original. Mag-set daw ng short ride na masikreto. Oo. Ay, si Sir Froy lang naman galit. Parang Froy lang mag-set. Hindi, ano ito mag-attend tayo ng binyag. Yung si Sir Ruel, Hindi na tayo, sandali. May ingay mo. Kamukha nung kotse ko. Hindi rin kaya. Hindi, kaya yan. Tuki ko simbahan. Tuki ko simbahan. Tugi na kayo ka rin. Tuki ka rin. Ano? Atilo rin Jelay ka rin. Ali, tugi mo simbahan. Medyo matagal-tagal rin tayong hindi nagkakasama. Gusto namin yung dalawang ito. Ano mo? Yan. At sino bang kulang? Yung nasa anong bansa ba yun? Uwi na kayo. Second bird na ako. Ano sabi mo? Uwi na kayo. Uwi na daw kayo. Short ride na tayo. Na-miss daw yung mga biyahe ng short ride. Ito talagang short ito Arayat lang Biglaan. Hindi, yung short ride na sinasabi na napakalayo. Later. Okay, so nakarating na tayo sa may Pandakaki Church. Dito pala yung binyagan. Akala ko dun sa may sa Magalang. Sa bagay mas malapit dito. Chuno pala rin. Akay. Ayun, chuno pala Kulang rin. yan Na. Matindi tang power bank ko. Matindi tang power bank ko. Maragulo. Sir. Ayun. Alay matugod ka dalan. Kamusta yung Saudi sir? Saudi ba? Saudi ba? Ayun Sir Ruel, Pararatang na pa. Fresh from Riyadh ba? Ayan. So set na yan. Set na yan. Noorin. Besang pas. Exercise ni dalan. Besang pas.
Ito si Baby, oh. Ano pangalan, Baby? Daniel Sky. Ayan, oh. Daniel Sky. Ayan, oh. Say hi. Say hello to your ninong. Ayan, oh. Ito, oh. Nabigyan tayo ng souvenir. Daniel Sky. Ayan, oh. Ayan, Ito tumbler. dapat yung ano ng ponso natin eh. Lalo nung Pero ay Pare, tangkiyakan tayo. Yan ba? Ito yung kay pare ko. Ito yung mga ninong, ganito yung makukuha nilang giveaway. Sa atin ganito. Okay na to. Shot glass. Cute naman ka. May tagayan tayo pagka ano. Kala mo ba tagay? Cheers! Cheers! Oh. Cheers! So, dito ko natatapusin ang ating video. Salamat sa panonood and ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Troylandas is signing out.